afternoon good morning mga kahusay natin dyan. Bali nandito kami sa tinatawag na Bagong Sirang dito sa Sorsogon, Castilla. Nandito na kami, naglalakad na lang kami kasi hindi na kami kanayon ng tricycle. At yung tricycle na una na kasi sobrang tarik po nitong kalsada na to. Sobrang palusong po papunta dito sa sentro at pabalik naman sobrang tarik po. Ito po, papakita ko sa inyo. Ayan po yung sobrang patarik po. Ayan, paakyat na paakyat, saka pababa. Ayan, pababa ng pababa yan, yan. Sobrang ano po yan. Hanggang dito na po yan sa sentro. Napaka purno po ito palusong. Kaya baka hindi kayanin ng preno ng tricycle. Kaya kailangan magbawas. Kaya ito po, bumaba muna tayo. Para tayo kasi yung medyo mabigat. Para baka hindi kayanin ng preno. So ito, ayan, masyadong palusong na po din yan. Hanggang doon sa kabila. Ayun na yung tricycle. So sobrang pakyatin po ito pagpakyat at sobrang palusong naman pagpalusong. So abang-abang po tayo mga kasi natin dyan dahil po malapit na po tayo sa beach at malapit na tayo sa ating papaliguan. So makikita nyo na po ang aming paliliguan dito sa Bagong Sirang, Castilla, Sorsogon. Ito may parada pala dito ng habal papuntang sentro ng Uras, Castilla, Sorsogon at palabas sa highway, National Road. Shoutout po sa lahat ng mga magigiting natin mga habal-habal rider dyan. Shoutout po sa inyo lahat dyan, sir, mga sir. Shoutout po. Nakikiran po. At dito po tayo, patuloy po tayo sa paglalakad. Dagat na po yung kabila dyan. Ayan, natatanaw ko na po yung dagat dyan. Malapit na po. So, abang-abang muna tayo mga kausay. Maraming salamat sa mga viewers natin dyan. Bagong Sirang, Castilla, Sorsogon. At ayun na nga, ito yung mga kasama ko. So, ayan, puro kami lakad. At yung mga kasama namin naka-tricycle ay nauna na dahil hindi kakayanin yung palusong. So ito na, malapit na po kami, nasa beach na kami, nasa tabi na kami ng dagat. So ito, marami nang nagtitindang isda. Pag may mga ganyan ayun, kita na yung dagat. Ayun na yung dagat. Kitang kita na namin. Yun. Ito po ang Bagong Sirang, Castilla, Sorsogon. Shoutout po sa lahat na taga Bagong Sirang, Castilla, Sorsogon. So ito po, at doon pinarking yung mga tricycle. Yun pala yung parking area. At dito tayo. So dito. Tapos tayo ng bangka. Doon tayo sa buong saan kita makarigos? Doon sa Barbaybay. Saan ang Barbaybay na yan? Doon tayo sa Ibong. Malapit talaga ito si mag-vlog. Saan ba? Doon tayo. Doon tayo sa Ibong? Malungkot talaga itong kapatid ko pinaghahalo yung Tagalog sa Bicol. Saan Barbaybay? Doon sa ano? Sa Maypuro. So ayun mga kausay, sasakay pala tayo dito sa bangka at tatawid tayo doon sa hindi pala tayo tatawid, iikot lang tayo doon sa kabila. Kasi doon sa kabila yung liguan. Ay sira, hindi kita nakabakan. Ayo. Hindi kita minta. Tara. Ma, diyan mo na yung speaker. May speaker oh. So bibili muna pula tayo ng isda. Bili muna tayo ng isda para may maiihaw tayo doon na tingin tayo kung anong isda yung mabibili natin dito. So napakainit. So dito tayo bibili ng isda. Saan na baka sira, Mike? Dumang kara. Tara. Itabo ko na dito itong container mo. Tara, bibili muna kami ng isda, tara. Let's go.
Lagyan natin sa malaking container. Isda. Oo, lagyan natin, lagyan natin sa malaking container isda. Ayun mga kausay, bibili muna tayo ng isda. Hanap muna kami ng mabibilan kasi para meron kami maiihaw dun sa papaliguan namin. Maganda daw kasi maligo doon kasi doon talaga yung mga naliligo. Karamihan doon talaga for bye-bye na tinatawag. Ha? Tayin? Oh, dito daw. Ah, ito na yung basketball court ng basketballan ng bagong sirang. So ayun po. Dito na tayo sa may basketball court. Ito. Magbula. Magdruga. Dito mo dito pa. Dito mo ba ito? Dito naman. At ito nga po mga kausay natin dyan. Dito na tayo sa bangka. Palis na tayo. Palis na tayo sa tabi. What's up madlang people? At si ang aming kapitan ngayon, si Uncle Josan. Yan, yan ang kapitan ng aming barko. Ayan, nakuha na po yung angkla. Oo. Tapos si Tito Sani ang nagtitimon. Buti na ba sa mapira? Ayan, bubuksan na po yung makina. Papanda rin na po yung makina. Ayan. Yun, one click. Dito pala yung harap ng bangka. Ayun, yahoo! Ayun po yung tabi. Punta na po tayo sa... Ay, may buyo. Punta na po tayo sa Borbaybay. Shoutout ka pala sa pinsan ko dyan, Mineral Black. Shoutout, Long Bread, Patang Kubos. Shoutout ko na Habibi Arivalo. Kay Mateo Atienza. Shoutout ko, Dodoy. At kay Yumi Hayate. At kay Laika Enjoy Vlog. Shoutout ko. Kay Idol. Maraming salamat sa support ko. Sir Romel Gabo. Bigay lang shoutout ko, sir. Maraming salamat po talaga sa support. At God bless po. Mag-ingat po kayong palagi at sana'y lagi po kayo nasa mabuting kalagayan at mabuting kalusugan. At saka sa lahat mong G. Chano, bigay lang shoutout kapatid G. At kay sa lahat ng hindi mo na shoutout dyan, bigay lang shoutout po sa inyo lahat. At dito na po kami. Ayan, yung tabi na yan. Diyan po kami tatabi at nandun na yung mga kasama namin sa unahan. Ayan po yung aming mga kasama sa unahan. Ayan na po sila. So, dyan na po kami tatabi. At dito po kami maniligo. Mayroon na pala dito mga kati. Ayan, pinatay na po yung makina ng ating bangka. At yun, may mga naniligo na po. Yun! Oh, tayo po ay nandito na. Oh, tayo po ay nabababa na muna ng bangka. Oh, let's go, let's go. Magkato ka na? Alam mo na?
Hello! Hi! Hi! At nandito na po kami. Check the mic and make sure it sound right, boys.